Sabihin na tayo. Ayan. Tani. Tira, Mama Jen. Yan, mga na. Sabaw ka niya. Ikaw ang kumain. O, niya, makan. O, dyan. Sayaw. Ata-ata na. Lagi na papayat na ba yun? Ay, daw na papayat na. Ay, bawal. Bawal kini Mama Jen. Manso, ya, locos nga. Sabaw ni, sabaw dia. Eso ka. Mga tayon. Yung talinyo. Yan naman ba, ano niya, para sabaw niya, basit. Ayun, dito na niyan, dito na. Ayun, mga tayo ako. Ata-ata. Ata ni Mama Jen. Log Mama Jen. Hindi. May parang pinabatok na nalaga. Tayo. Ari sa boko. Tulog ka na ng mali. Tigas na lang. Ay. Diba? Ang papain mo. Ang papain na lang. Tawag mo sila. Yan. Ganyan. Ah. Naman tayo. Ata ni Mama Jen. Yun. Oh, kanya. Ano masuk yan? Ano pa, utang ako mag-plenty man. Manda pa. Mga kili. Ako ang kapay kong bayan. Dapat yun. Di puro? Wala man na doon. Namnaman ninyo ang mga operasyon. Ano man ang mga ka? Quality. Ano na pa nga? Ha? Kada ko utang mo na sa. Tayo. Puro mabait. Kan Bim? Mabait niyo.
Ay, last night yung karto. Buat maka. Yeah. Last night. Hindi, gano'n ang tap ng pito. Tap. Ang nagturog ninyo. Lumabas pa yung luma. Ha? Hindi mo pa. Hindi na kabinita. Ano? Yung mali na. Ano? Kaya may cobra ako. Wala siya. Wala siya. Tandi. Kita di sini suka ni. Ya. Tata. Ano? Kung kan mo 20 minutes man lang. 7 day ako. Ano yung 20 minutes? Siguro yung try pag-download niyan. Ha? Ha? Wati-wati na next month. Nakapilo ko tayo. Alam di makan dito yung dito na. Alam makan dito yung damit. Ay, kain tayo. Hoy! Boss! Kain! Kung nakalaro pa ni Mang Noni. Noni? Paano? Hey, nakain ka na yan. Basta ni Reyna. Ano na pag-buwit? Ano? Kaya na, yan na. Kain na, pakain na. May pasok yan. Wala ka lang, galing ako sa school mo. No, kulang pa. May parang. Mo, bubudong mo yung isa ka mo. Okay, naman sa ulo din na doon. Nakita mo sa ulo din. Ako lang yung pag-nilid ng mga gabi. Awan. Labas na nagsilas na ito. Pinisan niya. Morning ka na, kain na yan na. Last night. Saan niya? Pumpun na doon, nagkakyan. Tapos lang. Madali, baby. Ang dyan ito, minsan niya. Nakatuloy na sa iyo. Kaya ka, nakasorto ako. Doon. Hindi na dahil cellphone ko. Sa iyo mga nakaligalig yung mga lord, di lang magpipinang gawin po dito. Apay. Dami pa. Ayos. Yo. Ano?
Ata-ata. Bro. Banso bro, nani ba? Ni Edward. Edward. Adel, thank you ah. Yung bangus mo, meron pa natira dyan. Kay Mama Jean. Ulitin. Ulitin. Thank you, Edward. Dodong. Sa bangus. Thank you ka na dyan ko, dyan bangus. Doon ni Mama, kay Papang. Edward, di Dodong. Ang nalaro. Siksi ka na nga. Thank you ka na, Pards. Mga. Lima. May tali di box nga. Dadakal ka lang siya. Ada yung tali di nga may tali doon. Hindi na yung nagbitig sa tali. So, di box, di blue. Hindi lang. Tadi yan yung ulang di box ko eh. Yay! Kaya yung blue ka ba siya? Yung maris ng bag na blue. Kaya lagi sa box. Pero nga akong natitaw, huwag mong kaligalan. No, manaya. Ya, pagbukan hindi yan nagbukan ng dati. Munisipyo niya. Ano yan? Yan. Itamin ko ba dyan? Picture niya. Hindi, natata ko naman. Ata-ata. 1, din. 1, 2, 3. Ata, 1, 2, 3. Ata. Yan ang Kulang test, ano siguro? Yung tagmantagong mo. Doon. Tama-tama ka dumakta man yan. Ano? Ulo. Dumakang na. Ulo, basta. Oo, yan na kayo. Dumakta man yan. Ikaw. Ikaw, pinag tayo. Tama. Ganin, allergy. Kasi, nagwapo. Kung nakabong. Ayos. Bumili na po eh. Magkano yan? Ayos. Ata-ata. Hello, Mama Jane. Hello, ano ka? Dodo. Ito, diyan mo. Yung tagtibangos mo. Naka-duty ka, Dodong. Bart, naka-duty ka. Dami sobrang ata-ata niyo. Marami ni Bayaw. Ni Janjan, no? Ata-ata, dupay, may itoy. Ano naman, ikot ka tada eh. Ata-ata, manso Mama Jane, sab-saba, mga Dodong. Ata-ata, Manam. Manam. Walang tit, walang tit. Yung manibot nila talaga na palagtit. Mabaling ka nga mariing, mabaling ka nga mapagdap. Yan, yung si kulagtit. Sabi, ni barbar ka nagan na ito ay kulagtit. Tara, kulagtit. Yan. Ano ko kakalad? Mabaling ka kulagtit, mabaling ka nga mapagdap. Sobra. Ito ba? Yan, ito lang yung bag ko, ang libak, si Bas Libro.
Saan to Italy? Hindi Italy nga. Diyan. Tapos, dito dumasyak to di ko, hindi wire ko. Passport mo da kanya. Ano ba? Uy, importante. Ay, thank you Lord. Oras pa nga sa Memorial. Memorial. Mati ka? Iwasan niya ko, ano niya? Iwasan niya dugan-dugan. Na duwa. Ano tanda ko? Ako, duwa. Gatang mo pa lang, lakong mo. Tutang ko lang mahal. Basi ka pang bayad ha, sabi ko lang. Hindi niya. Labo. Nung pinaglakunan ko, tayo na lang meeting. Awan wedding yung next one. Awanin, last. Awan. Ilocos, awan. Kung gano'n din naman din. Shot. Parang ito mo ano ako. Wala naman no. Oy, hindi ka. Hindi ka na dilaw naman. Cardo Derisay, ni Cardo Derisay. Ito na. Cardo. Ito natin yung ata-ata. Ata-ata. 3, lumabas parang Edward. 3 yung taya natin. Wala, 318 yung taya namin. 320, giro mo rin ha. Ang tayahan ha, 320. Barayas kami, 318. Awan. No, tay-tayak. Hindi ko nga binigat. Ayos. Babay na. Basta focus mo, nagkay bawa, yung